Good morning, Philippines! Here's Mami Remy again! My vlog today is I cook chicken pastil. That is chicken pastil special American version. Naglaga na po ako ng chicken breast. As you see, nilagyan ko ng tanglad, pepper, and Himalayan salt. Himalayan salt. Don't forget to buy Himalayan salt, mommy, mga daddy, mga uncle, mga auntie, because this is a very good for the health. There's a lot of benefits this Himalayan salt. Pink Himalayan salt. Ito na, pinapakuluan ko na yung breast chicken with tanglad and Himalayan salt and pepper. We start to cook now, mga palangga, mga mami, mga angkol. Okay, gipainit na ako ang kalaha, na pinainit ko na yung kawali na tepal. Usually, ang ginagamit ko tepal. So, start to cook now. And, I put a little bit oil. This is na olive oil. And, we put the butter. Bakit ako naglalagay ng oil while I'm using the butter? Kasi para hindi masunog yung butter natin. That's the reason. And as you see, yung butter natin natutunaw na. Nag-start ng natutunaw. Ayan, pinapatunaw ko na po yung butter. So, pwede na po ito. Ilalagay na natin ang ating bawang. Sunod natin yung ginger powder. Hindi po ako gumamit ng ginger na slice po. Ginger powder po ang ginamit ko. Then, next natin yung sibuyas. Wait lang po natin na mag-until golden brown yung ating mga ricado. Nagtatanong kayo, bakit butter ang ginamit ko instead of regular oil? Kasi yung butter po malinamnam. And then, pag ginigisa nyo po yung mga ricado, hindi po siya sunog. So, ganito po yung kinalalabasan niya. Ang ganda po. Ayan. Napakaganda po. And I use olive oil so that it's healthy. Hindi po ako gumamit ng regular oil. So, magtatanong kayo, why Mami Remy is using olive oil than a regular oil? For me, it's healthy, the olive oil. So, optional lang naman po ito. Version ko lang po ito ng kagit-kit, chicken pastil. Brown na po ang ating itong sibuyas at luya at ang ating bawang. Ilalagay na natin ang chicken. Wag niyo po munang damihan ng oil. Let the chicken dry this olive oil and the butter. And then, pag natuyo na siya, saka natin dadagdagan ng oil and then the broth. Stop po na igigisa-gisa yung chicken. Kasi baka manigas siya. So, palaging niyo lang pong ihalo-halo. Yun po ang sekreto ng kagit-kit.
Then, ihalo na natin yung soy sauce. Ang ginamit ko pong soy sauce is Kikkoman. Yun po ang ginagamit namin dito sa Amerika. Napakasarap kasi po ng Kikkoman. So, I wanna show you the Kikkoman. Then, lagyan natin ng pepper. And paprika. And ilalagay natin yung Knorr cubes, chicken Knorr cubes. Optional lang po ito mga mami ha. Next, haluan po natin ng broth chicken, yung nilagaan ng ng chicken ka. Ayan, lagyan natin ng maliit lang para magiging lang po siya, malasa. Not too much. Ayan. And, haluan na natin ng oil. Add natin ng oil. Olive oil. Then, wait po lang natin na ma-drain yung broth chicken. And then, para lumabas yung oil niya. Here, pumuputok-putok na po yung mga chicken natin kasi nag-start na po siyang mag-crispy. And then, look at this. Yan. Yes. As you hear, pumuputok-putok na po siya dahil nag-start po siyang mag-crispy. Ang secret po, bakit ko siya nilagyan ng chicken broth? Para still juicy pa rin yung chicken. Kahit na crunchy siya, but still juicy pa rin po inside. Ito po yung Kagit-Kit. Maguindanao delicacy po ito ng Mindanao. Ginawa ko lang pong American version para may idea po kayo. American version po ng Kagit-Kit. This is chicken pastil. Special American version. Yung Kagit-Kit po, the same lang po sa adobo. But the difference is wala pong suka ito. Wala po siyang suka. Pinapa-crispy lang po natin yung chicken. Ang cool, mga auntie, mga mami, mga daddy, Kagit-Kit will last until 5 days. So, ilalagay nyo lang po sa container. And then, kung gusto niya pong kumain, lagay niyo lang po sa kanin. And I wanna show you when I finish cook this. Crispy na po siya, mga mami. Look, pa-crispy na po. So, let's try. Yan. We're almost done. Chicken Kagit-Kit as a chicken pastil special American version. Palamig ko yung chicken pastil natin, si Kagit-Kit. Shout out po kay
Mami Rose Jean dyan sa Cotabato City, and then Rosemary dyan sa Agusan, and may mga pamangkin si Kate Marie, and then shout out din kay Jess sa Virginia, and shout out kay Sharon, and then shout out kay Lilibet Ford sa Tennessee, and Yan Odasset, and Gina. Hello, mga mami. Ito na po, yung banana leaves. Punasan lang po natin. Ha? Para maalis po yung mga alikabok, ganon. And then, ipaano po natin sa mainit na. Ito na po. Gaganyan-ganyan lang po. Ayan. Dali lang po nito. Ang purpose nito, kaya ginanito ko siya, para hindi siya mapupunit pag binalot nyo yung pastil. Yan. Yan. So, ayan na. Okay, we start. Put a little bit oil. Yan, ganyan lang. Either oil or olive oil, ganun lang po. And then, it's not enough. Okay. Yan. And then, we put a rice. Depende po kung gaano karaming ilalagay niyo sa rice, mga palangga, okay? Yan. Para sa akin, konti lang. And then, we're gonna put the chicken pastil. Yan. Depende po kung gaano karami ilalagay nyo. Yan. Then, yan po. Then, yan. Then, ganyan. That is chicken pastil version. Okay. Ready to eat na po. So, kung kakain kayo, ayan. Ayan na ang chicken pastil. And if you have a visitor, you're gonna put it here, like that. And then, that is my version of chicken pastil special American version. I'm gonna open the chicken pastil and then we try it. Alright. Sa Philippines, ang ginagawa nila, kinakamay nila. Pero don't worry, nakapaghugas na ako ng kamay, okay? Let's taste the chicken pastil special American version. So delicious. Malalasahan mo yung ng toyo na kikaman. And then, yung bango ng dahon ng saging. Oh, sarap. Very delicious. Kain tayo mga palangga. It's very delicious. Okay, if you like my video, don't forget to thumbs up and subscribe and comment. Thank you. I love you. I love you, Philippines.